Isang magandang umaga na naman po sa inyo lahat guys. Muli po Nad Kitchen. Guys, ngayon po magluluto naman po ako ng garlic butter shrimp. So ipapakita ko naman po ang version ko nun guys. Guys, start na po tayo. Guys, ito po yung ating hipon. Mahigit kalahating kilo po ito. At ito naman po ang ating gagamitin mga sangkap. Bawang, salt and pepper, tomato paste, pampalasa, butter, at gagamit din po tayo ng sprite. Imamarinate ko po muna. Sprite. Bali guys, hindi ko po siya inubos. Nagtira po ako ng konti. Imamarinate ko muna to guys ng 20 minutes lang. Guys, nakalipas na po ang 20 minutes. Ito na po yun. So ngayon mag-start na po tayo mag-isa. Guys, may ito po yung ating kawali. Ilalagay ko na po yung butter. Ayan guys, okay na yung butter. First po ay bawang. Yan guys, kung mapapansin nyo, nag-golden brown na siya. Ilalagay ko na po yung hipon. Bali, hihintayin ko lang guys na lahat pubula siya. Yan guys, kung mapapansin nyo po, mapula na po yung ating hipon. So tatanggalin ko muna yan guys. Okay na po yan. Guys, natanggal na po ang ating hipon. So yung sarsa guys, bali tinirak po sa kawali talaga. Sinadya ko po talaga yan. Ayan guys, ilalagay ko po yung tomato paste.
Next guys, ilalagay ko po yung natirang sprite kaganina. Kung mapapansin nyo po, hindi ko po inubos kaganina yung sprite. Ngayon guys, hintayin ko lang na kumulo yan. And then pagkakulo, ilalagay ko na po yung hipon. So ayan guys, kumukulo na siya. Kung mapapansin nyo guys, mas gumanda ang kulay po ng shrimp natin dahil po sa tomato paste yun. Ngayon guys, maglalagay na po ako ng salt and pepper. Mag-a-add na rin po ako ng pampalasa. Para lalong mas gumanda ang ating garlic butter shrimp, maglalagay po ako ng onion leaves. So yun guys, ready to serve na po yan. So yun guys, nakita nyo na po ang version ko ng garlic butter shrimp. Guys, sobrang dali lang. At ito guys optional. Pwede pong gumamit ng ketchup, pwede rin pong tomato sauce. Yun guys. Pwede rin pong soda lang. Pwede rin po yun. Yun lang guys. Sana po sa binahay kong version na yun, may natutunan po kayo. At salamat po sa panunood. Mabuhay po kayo. NADZ Kitchen.